Di bang norms kasi is, don't put all eggs in one basket. Kayo ba, may mga cultural imperative ba kayo na gustong hindi sundin? Kasi dahil sa pagmamahal nyo sa magulang, kaya nyo lang sinusunod. Bago tayo dyan mga kausa. Bagong episode na naman tayo ng Usapang Asawa. Diba? Bagong setup na naman. So, meron kaming tamtami pa tawag dito. Yan. Link sa baba. Yun lang naman. Hindi naman makita eh. Ayan, yan. May sandalan to. Ang topic namin ngayon, ano ba yung topic natin? Cultural imperatives, I don't give a fuck. Gawa lang ng gawa habang buhay na panata. Yun. Cultural imperatives at hindi pa pa. Ano ba ang cultural imperatives? Yung kung ano yung kasanayan ba. Oo, cultural norms. Ibig sabihin parang ano yung, parang kunyari, yung sinasabi lang nakararami sa society natin. Yung parang, Hindi ba ganun yung last time natin na ano? Iba rin yun, no? Parang ganun, no? Oh, cheers muna tayo. sarap pa. Ang sarap nito. Sarap na to. Parang maubos mo yung isang bote. Sarap ng novelty. Puluts. Itong vegetable to eh, di ba? Basta bandog, ex-doc string. Dextrose. Ayun. Doctor. Ano ba yung mga ano, yung mga cultural imperatives na parang don't give a fuck man. Ano ba yung mga na ano mo, parang sinasabi sa atin ng society na gawin natin na hindi natin ginagawa? Ano? Madalas kasi yung parang... Yung huwag madumihan ng anak. Diba? Huwag niyong papalakarin sa putikan. Parang ganun yung ano nga eh, yung last time na ano natin, na topic natin. Hindi ah. Ano ba yung ayun, Ano ba yung last? Cultural imperative yun. ano ba yung last? Hindi cultural imperative. Ayun. Iba eh. Ano, game. Knows to play the game. Oh, knows to play the game. Medyo similar siya, di ba? Pero Kasi ito, dapat ikaw, yung yon kasi yung ikaw yung... ikaw dapat yung masusunod. Oo. Kaysa yung ibang tao na magko-command ko ang dapat mong gawin. Ngayon naman, ano yung kasanayan Ng mga... ng society mo, Oo. kaibigan, pamilya mo, na binabago mo. Na wala kang pakialam kung sinusunod mo siya o hindi. Tama. Kaya tulad ng dapat ganito, dapat ganyan. Diba? Parang similar siya dun sa last na usapan natin. Pero ito kasi parang dito more on yung di ba lumalaki ka na ito yung tama sa paningin mo. Kasi ito yung Tama ko. sinusunod mo eh. Ito yung parang nasusunod mo eh. Ngayon, ano yung hindi mo na sinusunod? Na I don't give a fuck na kung ano. Sample, ako mag-sample yung sa anak natin, di ba? Yung dapat mabakunahan. Oo. Yun, di ba? Cultural imperative na dapat yung mga parang norm Since na nung bata ka pa, kapapanganak mo. dapat bakunahan, kompleto. Kompleto, bago mag 1 year old, tapos pag 1 year old, tapos hanggang ano, Dapat, di ba? dapat kompleto. Tayo iniba natin. Yun. Mga ganong bagay na dami sinasabi ng tao sa paligid natin. Tayo, wala akong ano, I don't give a fuck sa mga sinasabi mo. Kasi, nagkaroon ako ng studies eh. Di ba? Nagkaroon ako ng studies, pag-aaral sa mga bagay na yan, na siguro time naman para alamin ko yung pag-aaral ko versus dun sa norms na nakasanayan na dapat ganito. Kunyari, ano eh, yung pananampalataya, mga ganun. Sabi nila, di ba, parang mga ganun. Sino sila? At anong affection ng buhay ko sa kanila? Di ba, parang ganun. Diba? Sabi nila, sabi ni ganito.
Diba? Walang ano eh, naayon sa ganito, na pag-aaral nitong panahon na ganito. Diba? Parang ganon. Yun, dun tayo nagbago, dun tayo naiiba na hindi tayo ganong pumapasok sa cultural norms na dapat ganitong edad, pabukunan, dapat hindi sila madumihan, dapat hindi sila magpaa. Yung mga bagay na ganun. More on na tayo, hindi tayo sumusunod sa mga ganong cultural norms. Kaya nga parang naiiba tayo sa iba. Naiiba tayo. Oo na, pag tinitingnan nila tayo, parang kakaiba, iba. Parang yung ano, yung pag ikaw nung sinanay mo si Ice na maglakad tapos sa initan, tapos lalo 10 to 12, mga ganun. Tapos, wala, kawawa naman yung anak mo, naiinitan, yung balat niyan, ganyan. Pero ano si Ice ngayon, sobrang lakas Strong. niya. Sobrang strong niya. Marami tayong cultural norms na hindi natin pinapatulad. Oh. Tapos si Ice hindi din bakunado. Si Isa Chill. Yung first na bakuna lang ng, yung hindi mo mapipigilan na Oo, bakuna, yung nasa hospital. kapapanganak tas kukunin nila. Yun yung bakuna lang kay Ice. Lahat Lahat kahit anong bakuna wala kay Ice. Pero ang lakas niya, mentally tsaka physically. Oo, ayun. Hindi guys. Naalala ko lang nung sinabi mo nung parang hindi ko pa alam na buntis ako. Na sinabi mo, na shinare mo na pag magkakaanak tayo, gagawin mong super kid, parang gano'n. Parang inanoan mo lang super kid kasi anuin mo na walang bakuna yan. Ganyan. Oo, hayaan natin mag-adapt yung physical nila sa society. Oo, tas sa dumi. parang sabi ko, possible kaya? Tapos, malalaman, sabi ko. Tapos, Parang pwede. nakalimutan ko na yun, no? Tapos, bigla ko nang naalala. Super kid si Ice, sabi ko. Oo nga, no. Oo, galing. Galing mo dun, mahal. Grabe, parang nakita, na-force mo na naman yung Super kids na, no? 2 years, 10 months si Ice. 1 to 100, kaya nang basa, banggitin, A to Z, phonics, yung Kaya nga sample nung ng nasa A. tiyan ko pa lang yan, alam mo, grabe siya, yung sumisipa siya. Siguro normal yun, pero alam mo yung sa sobrang kakulitan niya, tapos wala pa siya kulang pa ng 1 buwan. Parang gusto niya lumabas na siya. Hindi siya kulang sa bigat. timbang. 2.52. Malit siya, pero sobrang bigat ng siguro yung mass niya, yung buto. Feeling ko gano'n. Siguro na ano din yung mentally, yung kunyari yung ikaw kasi parang gusto mo ganito, ganyan. Parang nasanay din, tapos nag-workout din tayo nun. Parang feeling ko parang mentally na ano yung isip ko na dapat ganito yung magiging anak natin. Oo, parang gano'n lang. Na ang pangyayari kasi kay Ice, kasi tingin ko hindi naman sa atin yung 100% na dahil sa ginawa natin. Oo. Iba din yung yung percent na nagtatry siya Diba? Na siya talaga. Siya talaga. Kaya yung talino niya, Hindi ko masasabi na sa atin, gano'n. Hindi mo masabi na i-credit mo sa atin. Parang may i-credit mo sa kanya kasi yung parang baby pa lang siya, di ba nagbabasa na siya. Diba? Kaya ganun, kaya parang yung talino niya. Kasi nagtatribe siya. Siguro gift talaga na napunta sa kanya. No? Oo, nasalo niya yung gift na yun. Kaya ginawa naman niya ng paraan. O ano pa yung mga cultural imperative mo? Shampoo. Diba? Siguro sa mga sa mga products, beauty products sabihin natin in general. Lahat-lahat ng produkto na may mga Hindi mabanggit na chemicals. oo, yung mga kunyari parang bibili ka lang sa tindahan, di ba? Wala kang choices. Bili ka ng tindahan, Colgate, mga ganun. Yung mga toothpaste, yung mga shampoo, cream silk, mga ganun. Yun pa lang parang, kasi pag gano'n ka, sige. Pero, nung parang napag-aralan natin yung mga, pag hindi mo pala nababasa yung ingredients, tapon mo yan. Kasi hindi yan nakakaganda sa katawan mo. May isang pag-aaral dun
Pag hindi mo siya kayang kainin, huwag mo siyang gamitin sa balat. So, Parang kunyari- ganun din, kasi food din ng katawan. Kasi ang balat ng tao sponge. Sponge. Kaya ang daming portion, di ba? Na-absorb niya lahat ng nilalagay sa kanya. Kaya yung shampoo, di ba? Hindi ako Tama nga yung sabi mo, yung shampoo. Tama nga yung shampoo na naging ano ka dun sa direct ka dun yung shampoo kasi hindi ka nagsha-shampoo, kailangan yan. Oo. Kaya mo, okay lang buko. Ang kapal naman. Hindi naman Pag ako hindi ka nakakalbo. nag-shampoo, di madami kang ganyan. Hindi ako nang kinukuto. Oo, Wala akong dandruff. Yung mga kayo, yung mga ganun nga, Oo. diba? Dahil ko nakita may dandruff, pero yung sa shampoo, nag-ano pa. Diba? So, yun, sabon. Sabon kasi, yung mga bigay pa sa atin. Pero, ang mga ginawa kasi natin, dinitch natin yung ano eh. May mga parabin, Ayun, number 1 yun. parabin, yung may mercury, may lead, may... Mga alcohol, ganun. Alcohol naman tayo. Ano ba yun, yung mga... Kunyari, Basta yung mga yun, no? sa deodorant, di ba may mercury, may lead. Oo, Sa yun. shampoo, ganun din. Sa toothpaste, toothpaste. yung... Ano ba yan? Fluoride. Mm-mm. Kasi pinag-aralan natin na hindi siya maganda sa katawan. Kaya parang, as much as possible, hindi natin siya gagamitin. Di ba yung lotion, BCO. Pero ngayon, hindi na tayo nag-lotion eh. Pero hindi naman dry. BCO. Tapos, Saka, di ba? Hindi naman nag-dry. Ano ba yung mga cultural imperatives na ano natin? Na wala tayong pakialam. Na hindi, parang hindi natin siya sinusunod. Yung, isa rin siguro yung bawal mainitan. Yung tayo papainit tayo. oo, grabe Kaya, yun. Naalala ko yung nasa tayo, kabilang lugar. mm, Yung, grabe hanggang 12 bata, 10 or 12, mga ganun. Yun yung, nagpapaaraw pa tayo. Oo. Tapos parang, hindi siguro sa mga iba na makita tayo na ganun. Ganong oras nagpapainit pa ako. O parang masama, lalo sa bata. Ganun. Saka yung pagbe-barefoot natin. Isa yun. No, kasi di ba, ano nila, magkakamulati kayo dyan, ganito, ganyan. Oo. Pero ang daming pag-aaral about sa barefoot. Di ba? Ang daming pag-aaral about sa heliotherapy, yung pagpapaaraw. Heliotherapy, barefoot, grounding, di ba? Earthing or grounding yung barefooting. Eh. Tapos heliotherapy yung pagpapaaraw. Ang daming pag-aaral yan, ang daming benepisyo. Pero, parang hindi, no? Hindi pa rin, parang mas, hindi ko lang susundin. Ang daming ganun eh. Ang daming mas ganun eh. Kasi ganito eh. Kasi ganyan eh. Nakakapagod. Makapagod. Doon madudumihan yung Doon ka na lang sa komportable ka, no? Mm. Kesa dun sa parang hindi mo normal, hindi madaling gawin pero no? Pero maraming benepisyo. Hindi madaling gawin. Hindi normal, pero ang daming benepisyo. Oo. Ano eh, sa totoo lang yung marami tayong bagay na na against sa norms na ginagawa. Feeling ko lang parang ang dami natin ginagawang ganun eh. Yung pag-iwas natin sa sa red meat, gano'n. Hanggat maaari, iwas sa red meat. Mga ganong bagay. Ano pa mga iniiwasan natin? Siguro yun din, yung ano ba? Siguro din yung pag Sa PubCon, di ba? PubCon natin, suka. Oo. Mga ganun. Sa din? Sa education ba? Tama ba? Pwede rin sa education. Ay, yung yung gagawin nating plano sa anak natin. Yung parang gagawin natin paralin natin sila start of war, pero yung never natin sila push kahit na talented sila. Parang si Ice, di ba? Kasi talented O talaga kaya siya eh. or kaya kailangan magkuleyo ka kagad o kaya Oo. pag-isipan mo na kagad dahil ganyan. Masyadong napupush eh, di ba? Masyadong di-depress yung bata pag gano'n eh. Kung after ng high school, trabaho ka muna kahit isang taon. Isipin mo kung gusto mo, di ba? At least nakabuelo siya, nakapag-ipon siya, kung gusto niya magnegosyo, mga ganung bagay, di ba? Hindi yung parang na siya na
kailangan ko na kasi yung mga classmates ko, gano'n, yan. Mm. Parang, ano yun eh, norms din yun na ano eh, dapat sundin eh, dapat ganito, dapat ganyan. Oo, tama. Diba? Ewan ko, parang iba din kasi talaga yung, siguro yung mga talagang pagpapalaki natin. Ang daming, Tapos yung kunwari, isa din yung ano yung parang bigyan nyo ng ba't hindi nyo binibilhan ng ano, ng mga laruan? Bilhan nyo naman ng laruan. oo nga, no. Yung laruan naman na ano, tunay na laruan, ganun. Si Ice, hindi na nasanay yung maliit pa lang. Kung ano no, bote, yung mga paglagyan ng suka, yung mga- Papapatungin niya pa eh, no? kung ano ng mga paglalaro niya. Pero yung imagination niya gumagana. Grabe, wala pa siyang nare-receive dati ng mga toys sa atin o sa mga tito, sa mga lolo. Wala pa nun. Kasi ngayon, si Lu, ano na eh, nakaka-receive na ng gano'n eh. Oo. Pero- Tapos, yun nga, di ba, yung parang, kawawa naman, bata naman yan eh, hindi yung bilan, ganyan. Sabi sabi natin, parang, pag nandyan naman, parang, hindi, Yan, nung bata naman tayo, parang hindi ko maalala na yung, ano pang ginagawa natin sa mga laruan na yan, di ba? Mas yung imagination kasi ng bata, parang mas gusto, bigyan mo ng laruan ng sasakyan o ano, mas pipiliin niya yung styrofoam, no? Yung mga gano'n. O kaya box, gano'n. Sisirain. Parang sisirain distracted lang. mind nga sila eh. Babato, si Lunga ngayon, lahat ng mga, babato niya lang na gano'n. Toys niya, ano? Grabe, iba rin talaga. Parang gano'n, parang siguro yung, ano na, dapat masaya yung anak mo, parang ano din yun na, ano mo no, yung bibigay mo lahat, parang gano'n din yun. Oo, ano. Hindi din tayo gano'n, no? Hindi tayo sa, parang iwas din tayo sa culture na gano'n, no? Parang, isa din yun sa ano, isa rin natin, yung inaano natin yung ano, yung paniniwala. Yung, Parang pag kunwari, sinabi na ganito, ito dapat, yung parang, ano ba yun, parang, sa COVID, di ba? parang, Dapat ganito, hindi dapat tayo ganyan. maniniwala agad. Oo, Parang- nag-ano tayo na, nag-aaral tayo, hindi yung nagbe-base tayo sa pag-aaral. Dati ng iba. talaga ako, parang wala din akong pakialam. Siguro pag hindi kita nakilala, wala ako nang ganyan. Kasi wala lang din akong choice eh. Ganun eh. Di naman ako mahilig mag-ganyan-ganyan na Magbabasa pa. research. Nung nakilala talaga kita, dun na parang, parang hindi, parang ano lang, parang, pwede ka na mag-question Yun yung isa sa ginawa natin yung Yun yung natatawag tayo yan na naman tayo flat earther. yung isa pa. Conspiracy theories. Oo. Hindi Dahil naman nag-question ka sa mga bagay-bagay na sinasabi nila na proven na daw. proven, pero Proven na ba talaga na may nakatapak sa moon? kaya nga parang Paano mo nasabi? Diba? yung ano natin yung Pwede questioning mo namang- everything you believe. Pwede mo namang yun na. Pwede ka namang mag-hire ng magaling mag-edit. Tapos yung mga CGI, ano ba yun? CGI. CGI. Yung green screen, mga ganun. Mga actor. Marami naman ng mga proven na fake yung NASA, di ba? Sorry. Flat earth. Flat Earth. Flat earth Sorry, na kami. we're weird. hindi naman sa flat earther tayo. Siguro, hindi rin conspiracy. Hindi din natin alam kung flat talaga yung Earth. Hindi Ano lang tayo? Nasabi Tinatanong ko lang. din na hindi na... Ay, nata ako. Let's go back to the business. Ngayon, nagigising yung mga bata sa ingin na. Iba din, no? Parang, isa rin pala sa cultural imperative natin yung hindi tayo bumubili ng upuan. Yun lagi yung no? Sinisita sa atin. Ba't wala kami sopa? Wala kami upuan. Tapos sa side tayo natutulog. Isa. Sa side tayo natutulog. Wala kami sopa, wala tayong upuan, sa side tayo natutulog. Ito pa meron. Yung cabinet natin, wala tayong cabinet. Wala. Wala tayong lalagyan ng damit talaga na... Crates lang, no? Crates lang talaga. Na, lagi sinasabi sa ni mama, para kayong nasa ano ba yun, yung... Sa palengke. yung mga ganun. Pulos-pulos. Meron pa. Ano?
sa mangkok tayo kumakain. Ay, oo nga. Sa mangkok tayo kumain, tapos Indian cheese sa side. Kaya pag may bisita, yun, no? Sanay na, no? Pag yung bago, Mangkok. Ay, maninibago. saan plato niyo dito? Ganun yun. Konti lang yung plato eh. Mangkok lang talaga. Mangkok kayo. Baso nga eh. Ulit-ulit na dito pumupunta eh, no? Wala eh, maghanap ka na. Wala talaga kaming baso. Oo nga, no. Yung mga cultural pero na no, you don't give a fuck na kung ano masasabi ng tao sa atin. Ang galing lang din kasi. Kayo mag-adjust, gano'n. Oo, kayo mag-adjust. Kayo bahala dyan. Gano'n. Kasi ito yung pamumuhay namin. Ngayon, hindi naman siya masama eh. Hindi naman ganun kasama yung ano natin, yung pamumuhay natin. Siguro sadya lang talaga na parang ano ba? Siguro sadya lang na gusto natin gawin yun. Gusto natin Saka komportable naman na tayo. komportable. Yun din. Sanayan lang din. Sanayan lang din. Iba rin talaga itong ano natin, no, yung usapang mag-asawa na podcast. Parang banding moment na dalawa lang talaga tayo. Nakapagod, nakapuyat, set up, preparation, isip ng topic. Pero iba talaga to. Parang Kasi namimiss ko to every week talaga gusto ko meron ito. Ganun. Yung siguro cultural imperative din yung pag-iinuman natin at na parang syempre sa ibang culture or sa ibang sa Pilipinas na ang kainuman ng lalaking asawa, yung kapwa lalaki, yung ng asawa babae, yung mga babae. Hindi eh. Tayo, more on dalawa lang tayo nag-uusap lagi. Yeah. Siguro, isa rin yun sa mga bagay na kakaiba sa atin. Lalo sa'yo. Kasi parang, mas prefer mo na lang na, uwi na lang ako ng bahay. Siguro kasi siyempre, ako, work, di ba, work. Saka hindi ka talaga, ever since parang nakilala kita na hindi ka talaga umiinom. Nung parang ako nga yung sa'yo na bad influence eh. Oo, nung mag-inom isang pa lang ganun na ka. Pero medyo lumalakas na, no? Oo, Pero nasanay hindi din. naman malakas talaga. Parang 2 bote kaya ko na ngayon. Bote na lang. Sa Migay Tapol. Baynas. Kala mo, Red Doors, no? Red Red Doors, ganito lang ata yung inumin mo eh. Bitch sa tiyan. Hindi ko isang bote na, okay na ako. Ay, hindi. Malakas ka sa tapoy. Sa Yabang tapoy, bote. oo. Oo, Sabog na wine yun. Kakaiba ka, yun naman yung... Sabog na wine yun, marami na. Kasing ako din eh. So, anyway. Ang lang din. Parang parang mula nung time na binago natin yung sarili natin na we don't care. Hindi actually na we don't care. We care about your feelings, but we just ignore a little. We care about ourselves. Hindi na, pinapakinggan natin pag sinasabi sa atin. Pero ini-ignore lang natin ng konti. Nakikinig tayo, ini-ignore lang natin kasi may pinag-aralan tayo. Oo, Sa parang... mga gusto na natin gawin. na lang, nire-respeto na lang. O sige, Oo. yan yung paniniwala nyo, respeto Sa totoo lang, wala naman kasi silang mali. Oo, kasi Pag-aaral nila yun. Pag-aaral natin. saka napagdaanan naman nila. Oo. Kaya wala na lang husgahan. Parang, Siguro kaya, pinipilit nila kasi napagdaanan na nila, wala namang masama sa ginawa nila. Parang tayo naman, gusto lang natin ng changes ba? Or hindi naman kailangan na kung ano yung sinabi is yun na dapat. Pwede bang, hindi naman sa paglihis ng landas yun eh. Parang inano lang natin yung Inaral sarili mo lang. nating decision. Yan. Inaral mo. Pinag-isipan mo. Ginawa mong paraan. Titry mo. Kung kaya naman. Bakit hindi? Mga ganun. Sa mga susunod niya, parang ang dami pa nating mga bagay na gagawin na against Yung cultural nga yung... norms. Ikaw nagpatay ng Oo, binatay ko. Nice. Oh, shot mo natin yan. Shot natin. Hit natin. Last na yan. Hindi, papatay natin. Sige. Yung... May mga naisip ka pang
I don't give a fuck. Na Marami. tulad ng Yung, yung parang, yung christening, mga gano'n, yung binyag, yung, kasi sa religion yun eh, no? Usapang religion. Masyadong Usapang broad na belief rin. yun, no? Belief. Tapos yung, ano yun, isa-isahin ba natin? Ikaw, kung pwede mo. Wala namang, it's our, own podcast, diba? Wala tayong Yun, diba? Pisa natin dun, parang, dapat, ganyan, diba? Dapat. Parang, pabinyagan nyo na yung anak nyo. Oo, isa pa lang. Parang walang kasalanan. Kung ngayon, mas gawin yung anak ko may kasalanan eh. So, mas makasalanan sa inyo ngayon. Diba? Oo, ganun. Tapos yung yung isa yung about insurance ba yun? Yung about future mo, yung Oo, pag-isipan. planning ng about money din yun kasi, 'di ba, yung parang dapat kailangan isipin mo na yung paano pag yung mga naiwan mo, ganun. Lalo yung sa mga insurance sa funeral ba yung tawag doon? Oo, funeral. Yung mga ganun. Bakit iisipin tayo kasi parang hindi tayo parang ini-enjoy lang natin yung now. Oo, yung every moment, no? We live in the now. Diba? We'll always live in the moment. Okay, kasi sa atin, hindi tayo nagpe-prepare ng money na ipapamana natin eh. Kasi tama yung sinabi ni Jackie Chan ba yun, sa ni Steve Harvey, na enjoy nila yung pera nila, na walang mapupunta sa mga anak nila. Bakit daw, ganun? Yun, may belief din sila sa ganun. Oo. Iba din yun, no? Kasi, kung namatay ako, papamana ko yan sa kanya. Kung kung di siya marunong maghawak ng pera ko, mawawala yan sa kanya. Kung marunong siyang maghawak ng pera, hindi gawa niya ng paraan. Hindi niya kailangan yung pera ko. Diba? Kaya parang yun, isa yun din sa parang hindi naman kasi tayo marami talagang pera. Wala tayong maraming pera talaga para ipamana, ipaghanda. Pero hindi rin tayo naghahanda ng insurance para sa ganun. May konti tayong ganun na budget. Pero naman Tulong lang. Tulong, oo. Oo. Oo, yung Kung ano lang yung makakaya. Kasi mangulong ka insurance ganito kasi may babalik ng ganito, ganyan. Mga wave yung ganito, ganyan. Ewan ko pag inisip mo lang isip yung future, parang mas nai-stress ka nga kasi yung panghulog ko sa ganito dapat pala, alam mo yun, parang nagkaroon. Stress ka. Stress ka. Saan mo kukunin to, ganyan. Kailan nga, nahulog Pero ko hindi mo, naman. yung ngayon, hindi mo Hindi mo na-enjoy. Kasi tinitipid mo na yung sarili mo para sa mga future na ikaw, na hindi naman nag-i-exist. Paano pag yung future mo is yung now pala yun? Yung future mo dapat, ito na pala yun, yung parang, dapat ginawa ko na pala. Tapos bigla ka nagkasakit. Ganun, hindi mo na na-enjoy. Yun na pala yung, yun na yung, inaano mo, pinaghahandaan mo, yun. Yun na pala yung pinaghahandaan mo. Yung magkasakit ka. Oo. Na hindi mo na-enjoy yung yung now, oo. Hindi ka, di ba, sobrang pagtitipid mo, no? Hindi ka ng health mo, hindi ka parang exercise, hindi ka, parang ka overtime, hindi mo na yung health mo, na alagaan ng maayos yung health mo. Dahil sobrang pagtitipid. Unhealthy food kasi mura. Hotdog, di ba, mga ganun. Unhealthy environment kasi parang ka work, overtime, di ba? Stress, ganun. Tapos, unhealthy na rin yung mindset mo kasi, yung hulog mo naman, tayo na, ganun. Di ba, may mga ganun na dumarating. Yung pinipreparean mo. Yung negative impact na Mas lalong, nagdodomino, di ba? Tapos biglang parang lalong umiigsi, mas pumupunta doon sa pinipreparean mo na hindi mo naman na-enjoy yung araw-araw mo na buhay talaga. Na tunay na buhay. Kasi, Tama. hindi mo pa nakita yun eh. Tapos parang pinipreparean mo na, ito yun eh, ito yung buhay yung ngayon eh. Diba? Yung na. Ito yung anuin mo, di ba? Enjoyin mo.
Parang yung mga ano ng mga matatanda, di ba? Yung dapat pala hindi na ako nag-workaholic ng panahon na to. Dapat nag-time off ako para Oo, lagi. enjoyin ko yung life ko. Pag-meet ako sa friend, para enjoyin ko yung life ko. Ang dami ng Tatanungin regrets, mo ang no? matanda. Enjoyin mo yung buhay mo. Gawin mo yung gusto mo. Ganon. Kulang podcast natin. Habang natin gusto natin, di ba? Mag-uusap tayo. Hindi natin, parang, siguro kung hindi natin ito ginagawa weekly, magkakaroon siguro tayo ng regrets sa mga near future eh. Diba? Dapat pala, ano? Dapat pala ginawa natin, dapat pala pinag-usapan natin yan. Kaya parang ginagawa natin to. Tapos alam ko, maraming nasasabi mga tao kasi hindi tayo magaling, hindi tayo gwapo, hindi tayo ganito, hindi tayo ganyan, hindi tayo. Yun Pero- yung isang norms din na ganito. O, tama yun. Isa yun sa magandang ano yun. Parang, pag umarap ka sa camera, uy, mag-ayos naman kayo. Uy, Dapat ganito. Dapat, ano naman, uy, ano yun Presentable. ano ka naman ng magandang damit na pag nagba-vlog ka, ganon. Dapat naka-makeup, dapat hindi ganyan yung itsura nyo, parang hindi ka naliligo. Mga ganon. Mas labis yun talaga yung itsura Totoo natin. talaga, parang gusto ng tao kasi kung ano yung nakikita nila na parang na-entertain sila, Perfect. mas magandang tingnan, mas magandang panoorin, ganon. Yun nga eh, hindi na nga na-enjoy ng tao yung real beauty nila eh. Oo, hindi na yung tunay, parang ganon. Kasi parang, ayun, isa pa yun na we don't give a fuck sa, hindi tayo nanonood ng TV, di ba? Ay, oo, tama. Sa commercial. Kumbaga, yung cultural norms na nanonood ng TV, nanonood ng mga artista na ganito, nanonood ng ganyan, na parang pinupuntahan nila yung Beauty. yung beauty na perfect. Parang sa mga commercial kasi, sinasabi nila, dapat payat ka para maganda ka. Dapat, yung ganda kilay mo para maganda Tama, ka. tama. Dapat ganito para tayo hindi tayo ganun eh. Parang, dapat komportable ako para maganda at masaya ako. Di ba? Loosey shirt, loosey pants, naka-crocs. Na hindi naman pang alis ang crocs, hindi naman ganito yan eh. Dapat tumanda ganun. Di ba? Hindi tayo nag-aaral sa we don't care, we don't give a fuck, di ba? Ang iisipin mo na lang yung sasabihin ng iba, yung Oo. yung tingin nila sa'yo. Masaya ka ba doon? Parang nag-ano ka eh, ikaw yung nag-a-adjust para sa kanila. Hindi yung mag-adjust ka na kung ano, komportable ka. Diba? Pressure ka pa eh, no? Oo. Di ba? Mm. Ako lagi akong sinasabihan baduy, walang taste, or Sa totoo lang, gusto ko bumili ng magagandang gamit na gusto ko talaga. Pero yung yung pag sinuot ko ba ito, komportable ba ako? O sasakit lang yung pa ako, di ba? Ganon din eh, yun yung ko din eh, na hindi ko binibili yung bagay dahil maganda. Bibili ko siya dahil komportable ako sa kanya, di ba? Mga ganong bagay. Natutunan ko din yung sa sarili ko ngayon eh. Yung parang maging komportable na lang. Dapat komportable ka. Oo. Susuotin mo. Hindi yung dapat maganda ka, Oo, tapos sasakit yung paa mo. Iisipin ng iba na, ba't yan mga ganyan? Ganon. Baduy mo ganyan. Baduy, oo. Parang hindi bagay sa forum na. Lagi ako nakakano sa ganun. Pero, ayos lang naman. May mga gamit ako dyan na Dati kasi ako, masyado akong conscious sa bagay-bagay na tagal-tagal ko nang nakatingin sa Salamin. sa wardrobe. sa Ay, bago na ba? alam mo, puro t-shirt na nga lang eh. Ang tagal-tagal pa rin. Dalawa na ng color ng t-shirt, gray at black na. Nahirapan pa rin. Ganun. Kaya, Din eh, yung may isa din tayong we don't give a fuck na norms. Yung hindi tayo sumasabay kasi nagbablog tayo, diba? Hindi tayo sumasabay sa uso ng vlogging. Hindi tayo uy, uso yung mukbang. Ginagawa namin yan dahil gusto namin, pero hindi dahil uso. Dahil hindi siya malakas. Gusto namin din. Tapos, ay, uso ganito. Ay, uso ganyan. Ay, uso prank. Hindi natin pa-prank eh. Kung normal natin na buhay, yun yung ginagawa natin talaga. Tatanungan tayo, labas, yun naman naging culture ngayon. yung Culture pa rin yun, di ba? yung Yun, yung about vlogging. Kasi parang culture natin ngayon. Oo.
Kasi yung buhay na ginagalawan natin. Oo. Di ba? Parang kultura na rin. Oo, Parang ano, no? Ayan. Kasi nag-build tayo ng culture every, ano, no? Every now and then, nagbibuild tayo ng culture natin. Pag hindi ka nakikita, mahal pag ganyan. Pag ganito. Oo. Sandal ka na lang konti. Yan. Ano, isa rin sa, ano parang culture na bago natin yun. Yung, hindi tayo nagre-realize ako nung gusto ng tao sa atin. Kumbaga yung, yun nga yung sabi mo, yung kaya Gary Vaynerchuk mo. The best ROI. Yung hindi mo iniisip yung sasabihin ng iba. Sa'yo. Oo. Pinaka the best na ROI na pinaka the best na pala na ROI na marireceive mo is yung hindi mo iisipin yung mga sasabihin ng ibang tao sa'yo. Oo, tama. Isa na, the best nga, yun. Wait lang. Kasi, sa totoo lang, dami nating ginagawa eh. Na, ayun din, di ba? Dapat pag gumawa ng video, papabayad ka. Di ba ako pag gumagawa ng video, minsan, madalas nga eh. Madalas talaga. Kasi wala akong bayad, di ba? Gumagastos pa ako, na ako pa yung negative. Diba? Hindi talaga bumabalik. Wala pang bumabalik. Pero ang best na return of investment is yung wala kang pakialam sa sasabihin ng iba. Daming bagay na ganun na ginagawa natin eh. Hindi siya... Pero, masaya ka. Yun yung ROI, yung masaya ka. Oo, Diba? bukod Yun sa yun, masaya. parang yun. Oo, nakakapagod. Ginagawa mo yung gusto mo. Oo, isa yun. Gusto ko yung ginagawa ko. Bukod pa dyan, may napapasmile ka. Diba? Diba? May mga ang galing din kasi sa ginagawa natin ito. May mga tao na rin lumalapit sa atin para, uy, paturo naman paano mag-vlog. Ito lang hindi natin alam eh. Wala nga tayong alam dun eh. Talagang parang ginagawa lang natin. Tuloy lang. Ganun lang ginagawa natin. Wala tayo talaga na, ito yung format ng vlogging. Ganun, wala. Wala talaga. Wala tayong format. Wala din yung mga, kunyari itong podcast, wala tayong ganun din, wala din yung mga, parang, ito yung question, ito yung ano. Wala. Meron tayong topic, tapos, Naalala mo yung dati yung mga question and answer natin? Parang hindi natin inaano yun. sa December, naka-prepare lahat yun. 20 ba yun? 30, 15 sa 15 sa'yo? 15, 15. Ah. Baga, gagawin natin siya ng bago mag-December. Tapos, sasagutin natin siya. Para everyday meron siyang ipopost. Tapos, September, gagawin natin para dun. December, gagawin natin para sa January. Para medyo petics tayo ng December. Kasi magbabakasyon tayo eh. Tuloy-tuloy na yun na may schedule. Oo, ngayon. Kaya parang pwede natin gawin yun sa mga susunod na araw. Pinaplano ko na yun eh. Nagbabawas lang ako ng project. Tapos pagka itutuloy-tuloy ko yun. May gusto ko pang sabihin ba sa ROI o Yun na yung, nandun na yung pinaka-thought niya. sa cultural imperative no? Na yung ROI mo talaga doon is walang Pakialam sa sabihin ng iba. I don't give a fuck. Yun. Yun. Oo. No? Galing. Tama. Enjoy ka. Enjoy din ako. Bukod sa para tayong nagbabanding ng nagiinuman. May topic tayong medyo... Inuman session. May topic tayong parang kunyari may naintin. May ano naman, may May kabuluhan. laman kunyari. No? Hindi kasi, di ba pag tayo nagkukwentuhan parang pag nagkagantuhan na tayo, pag walang camera, tapos doon na din natin naisip, mag-podcast kaya tayo. Oo. Kasi pag talagang anuan eh. Oo nga Pag nandun na tayo sa peak ng yung yung alpha mind lumabas na. tapos ganun. Sarap nun eh. Hindi, isang masarap din kasi talaga yung yung dalaw tayo nagkwentuhan na parang alam yung tropa mo. Tapos asawa mo. Kainuman mo pa. Kainuman mo. Tapos wala kayong kung anong setup na nasa ngayon setup namin nasa last week. Nasupuan kami. Kasi hindi ko feel yung nasa po. Kasi parang most of the time naman yung buhay natin nasa side talaga tayo. Tama. Buti nga may tamtami ka. Nyo to, may link sa baba.
Pera-pera na rin yan. Pera-pera yan. Yun nga, yun naman. Parang, kaya parang sabi ko, ito yung pinaka-komportabling setup. Setup talaga. May ilaw, camera, microphone. Siguro kung may magdo-donate ng DJI mic dyan, hindi pa nakalala. Baka lang may mag-donate ng DJI Si mic. Bin, baka mag-donate si Bin. Oh, Bin White Mayaman Vlog, yun, di ba? sa'yo. Bibili ng Pine X5 Pro. Kanina lang yun eh. Grabe no? Iba din eh. Iba din tong topic natin na parang dahil pang pumapasok sa isip ko na ano eh. Na we don't give a fuck sa mga cultural imperative. Minsan, no? Uy, maganda yung ano, tapos maganda pala pag nililista pa rin na parang meron tayong... Meron tayong listahan. Yung parang meron tayong ano, uy, ito ay. Ito dapat yung topic. Ito. Meron tayong listahan eh. Meron palang... Maganda yun na pag yung... Mouth. Meron tayong listahan. Hindi lang natin... Parang maganda rin kasi ano eh. Ito yung topic. Tapos, hukayin na lang natin kung ano yung masasabi natin within that day. Kasi pag di masyado kang prepare, Parang hindi na masyadong natural. hindi na natural. Parang Next! Gaganon ka. Sa ano naman tayo, parang most of the time, pag nag-usap naman tayo, hindi na talaga tayo prepare ng topic eh. Ngayon nga, maganda lang kasi talaga na mag-uusap tayo ng ganito eh. Kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo makapag-podcast. Kung kaya ba na talaga natin ng weekly. Kung makapag-set up ba talaga Lalo tayo. pag magbabago na rin yung mga Yung shift ko, pang umaga, pang gabi na ako. ano sa buhay-buhay natin. Hindi natin alam yung ganap mga ganun. Yung mga future na natin, plan natin, di ba? Pero ang ano talaga natin na ano no, yung grabe yung pagiging yung parang ano, yung walang takot ba na ano, yung dapat hindi tayo matatakot. Yung ano, yung mga boxing, yung mas, yung yabang-yabang walang mas ano, yung parang meron kang piglalaban. Pero, yung polis, nandiyan na. Makapagsabihan tayo, mahal, yan mo na yun, mga ganun eh. Siyempre, parang, yun talaga yung parang wala kang freedom. May delay kasi pagkakausapin mo pa eh. Ako, di ba, madalas ako sa town. Tapos lagi akong hindi nakamask na. Tapos parang, pag miss sa akin, thank you po. Nakinom ko lang. Thank you po. Tapos pag hinarapan niya ako, kinausap po niya ako, sinasabi ko yung reason ko. Napagbibigyan naman. Hindi naman lagi, pero napagbibigyan. May time na Hindi po talaga pwede, ano po talaga. pagbabae na guard. Grabe yun, no? Meron yun, no? Yung talagang pinipilit tayo, ni. Gagayahin kayo ng iba. Hindi po, sir. Magbas po kayo. Talagang ano Pero natanggal ko pa rin yung mask ko doon. Sinabi ko yung dahilan ko. Sinabi ko. Bakit mo pinagbigyan niya ako? Yun lang. Parang ano lang din. Cultural. Imperative din, no? Oo. New norms na kasi ngayon yung pagmamask. Parang ano na rin. Di ba pinaluwagan na, no? Oo, di ba? Pinaluwagan na ni Presidente. Pero yung mga tao na sanay na. ano pa rin ng tao na. And ano rin kasi, marami din kasi na nagmamask pa rin. Parang kasi ano na rin. naging catfish. Bali, ano din. Parang ano Fashion na rin. nila. Fashion, no? Hindi, ano kasi catfish din. Ang gwapo mo. Ang ganda, ang Pag gwapo. mata lang, ano, parang, ano ka din, confident na. Catfish ko. Pagtanggal, sarap sampal ng cheles yung tsura. At least, di ba, tayo, sanay na tayo na ito yung mukha talaga namin. Hindi ka Hindi na kayo mga catfish niyan. Ay, ang pangit. Next, gano'n. Parang ano, yung hindi ka na Pag sila, nakama, ang gwapo na to. Ay, nadismayado. Tayo, dismayado na ako dyan. Oo, sanay na ako dyan. Sanay na kami dyan. Mukha Mas masakit yung dismayado ka na ano, no? uy, wow. Nag-expect. Mas bak. Ang layo na sa topic yung panglalait. Wala naman tayong wala tayong, di ba? Sa atin naman yan. Tatabi lang naman natin yan. Kakatawa din, no? Siguro kaya ako nainigan kasi itong lake na to yung mainit dito, meron pang mga ano dito, yung mga tas yung jacket pa ako. Mainit tuloy. Ang pang yun, para impyerno na yun eh. Hindi luto.
Hindi ko manguya eh. Pwede naman dito. Mamaya. May dyan sa basurahan dyan. Daming mga... Gusto mo magpain ng tops na gano'n? Ano? Hmm. Pag final thoughts na, wala na akong maisip. Lagi naman. Ano? Parang... Ano, may sarili... Parang ano lang, kung ano yung... Gusto mong gawin? Oo, kunwari, meron kang sariling desisyon naman sa buhay. At inaral mo naman. Oo. Hindi, gawin mo yung kung ano yung sa sarili mo na mas na nararapat para sa'yo. Hindi yung parang sinabi ng magulang mo o in general, ito talaga dapat yung gagawin mo. Parang ganun, di ba? May malupit ako naisip nun eh. Ano yun? Yung, di ba, ang norms kasi, when it comes to giving your 100% or giving investment, di ba ang norms kasi is, don't put all eggs in one basket. Yung kay ano? Kay Kobe Bryant. Sabi ni Kobe Bryant, put all eggs in one basket. Tawanan, di ba? Tapos siya, Parang, tapos sabi niya, and makes more eggs. Kumbaga, kung gagawa ka ng isang bagay na gusto mong gawin, i-100%. i-all in mo na. All in mo na. Kung hindi yan patok, edi gumawa ka ulit maraming itlog. Tapos, pag may basket ulit na available, i-all in mo lang. Kaysa yung half-bake lang yung yung ginawa ko. Oo nga. Edi half-bake lang po, resulta. Babalik ko. Diba? Kaysa magsisi ka in return. Sana pala, Oo. inano ko In-all na lang. in ko na. Parang ganun yun, no? Oo. Dati marami ka ding regrets, no? Dami kong regrets. Regrets. Pero lalo sa ano yun, sa... Pero all about ano yung... Monetary. yung sa ano, yung Bitcoin. Ay, oo. Pero, sayang. Pero okay lang. Hindi ko na all in. Yan mo na yun. Isa sa pinakamalaking regrets ko na hindi ko na all in is yung time ng 2018. Oh. Nandito sa Pilipinas si Gary Vaynerchuk. Diba? Dating tayo nun eh. Ganun ba? Oh. Hindi, sinabi ko sa'yo na Alam ko wala akong pera. may pera ako doon. Hindi ako pumunta kasi may struggle ako sa buhay nun. Hindi na makapag-focus, diba? Sinabi mo dapat ngayon yun. Oo, yun yun. Pero mas pinili mo yung ano. Yung peace of mind. Tapos yung araw niya nagdagat tayo. Yan. Yun naman yan. Regrets mo yun? Na hindi ako nakapunta. Oo. Hindi, parang hindi naman siya regrets. Parang mga bagay na dapat sana na-meet ko na si Gary. Pero okay lang din. Kasi yung minsan araw parang mapaglaro din yung tadhana. No? Yung andun ka na sa ito yung gusto mo. Oo, parang tapos may prepared na ako. dumating na parang gumaganyan eh. Ito ba o ito? Oo, ganun. Pero pwede pa rin naman na mapuntahan mo to eh. Kasi marami pa naman tayong time. We don't know. Noon time na yon. Hindi, ngayon. And then, noon nga. Ah. Noon time na yon. Paano pag pumunta ka doon kay Gary, tapos ako, yung parang, hindi na nagpakita, parang gano'n. Oo nga. Pwede na. Pwedeng ganun. Oo, hindi. Ano lang ako, nag-live in the moment ako nun. Diba? Kasi pwede ko makita si Gary sa mga susunod siguro. If, boy pa ako nun. Pero, sa akin kasi, okay naman, nakikita naman tayo. Mas maganda naman yung resulta. Sa anong panahon yun talagang hindi ko rin kaya mag-focus. Nandun ako, tapos di ako makapag-focus. Sayang ng pera ko. Oo. Diba? Kaya okay din. Yun lang, ano ko lang, yung kay, talaga, yung kay Kobe. Ano yun, check nyo yun. About, yung kay Kobe. Yung Kobe. Ang lupit ni Kobe dun, no? Bangis na dun. Kasi yun, norms yun, don't put all eggs in one basket. Diba? Sa kanya, no. Put all eggs in one basket. Don't give a fuck. Parang, Wala akong pakialam kung matalo ako dyan. Gagawa lang ako ng maraming eggs ulit. parang yun talaga, yung parang nilihis niya yung sarili niya na hindi ako maniniwala sa mga sinasabi niya na Pero, dapat ganito, ganyan. Ito yung gusto ko. Sige, gusto ko mangyari. Ito. Yun, din yung sa Lakers kasi si Kobe. Sabi niya na
Di ba sa mga sports kasi, laging sinasabi, Kobe, there's no I in team. Mm. Di ba? Team kasi T-E-A-M, di ba? Mm. Tapos sabi niya, sabi niya kay si Shaquille O'Neal, I know, but there's me in motherfucker. Kaya tapos sabi ni Shaq sa team niya, hindi papasa ni Kobe yung bola, kaya gawin nating depensa at mag-rebound tayo. Kasi yung panahon na yung binabago niya yung bola, tapos parang ayaw mamasa ni Kobe. Tapos nilapitan siya ng Shaq kasi nagre-reklamo na yung team niya. Kasi Kobe walang me sa team. Ay walang I sa team. Tapos sabi ni, alam ko, pero may me sa motherfucker. Ang galing niya doon, hindi mo motherfucker. Galing niya doon eh. Lapit. Lapit talaga ni Kobe. Isa sa the best na nagsasalita yan sa puta ko si Kobe. Gary Vaynerchuk, Kobe, and all. Sa akin siguro tatapusin ko yung pag-uusap na to sa tanong. Kasi narinig na nila yung side natin. Yung mga cultural imperatives o yung mga norms na nakasanayan natin simula ng pagkabata natin na ngayon hindi na namin sinusunod. Kayo ba? May mga cultural imperative ba kayo na gustong hindi sundin? Kasi dahil sa pagmamahal nyo sa magulang, kaya nyo lang sinusunod. O takot kung ano pwede maging resulta. Diba? But kasi takot. Kasanayan talaga yung cultural imperatives eh. Tsaka yung takot talaga kung ano pwede maging Takot, resulta. oo. Kasi parang lumihis ka nga talaga sa kung ano yung kasanayan. Kaya yung resulta sa amin kasi as of now, sa 10 na I don't give a fuck kami, siguro 6 out of 10 eh. Yung 4 doon, siguro medyo hirap kami sa result. Yung 6 doon talagang okay. Parang ganun, lamang. Kasi Pero happy kami sa result. Baka kayo, mga kosa, may mga time na gusto nyong itry, mag-jump off the cliff and take the leap of faith. Gawin nyo na habang mayroon pang time kasi hindi nyo alam kung buhay pa kayo bukas or sa mga susunod na araw. Sige man, paalam ka na sa mga kosa natin. Baka gusto nyo tamtami ito, yan. Tapos yung lamp, nandiyan sa likod, maganda yan. Yan yung lamp na yan. Eh, wag. Masakit sa mata yun. Hindi, ko lang. So, support nyo rin si Warden. Warden ng Walk Life Vlog. Vlog. Walk Life Vlog. Yan, mga Isa kosa. din yun sa wala lang. Joke lang, ang dami-dami kong isa iyon sa hindi na matapos. Ikaw na mag-outro, Warden. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Wala, ang corny nila I don't give. Sarap. E di paano pag yung 0% pa yung kukunin ko, di parang wala lang din. Ay, okay to.